Ay mga kalingap, at galing po kami sa labas, kasama ko si Kuya Robin. Yan. May good news ako sa'yo, Kuya Robin. Yes po. Kuya Robin, tulungan kita mag-open ng bank account mo ulit. Makapagsimula ka ulit. Bagong bank account, bagong buhay. Oo, talaga naman. Siyempre, narasan ko din, Kuya. Ito, salamat talaga dito sa anong pinatulong mo. Kasi hindi ko talaga kaya. Tapos kung medyo matagal-tagal pa dating. Paano para maka-vlog ka na? Para ano eh, di ba? Oo, mailagay na natin yung bangko mo para maka-vlog ka na ulit ng maayos. Opo. Salamat talaga, Kuya. Kasi mahirap talaga ano eh. Kung sana ako ng sino ako nalalapit. Kasi baka maisip naman din yung kasama ay ulit-ulit na lang si Robin ng ganito, di ba? Basta bagong bank account, bagong buhay. Bagong buhay. Salamat talaga, Kuya Alvin. Basta pangako mo sa akin, Kuya, talagang bago na. Bago na talaga. Hindi na talaga unang ano. Nakita mo din yan na pag di ba na siyempre na yun wala pa akong mga sabi kasi pagpasok ko ng pera saka naman ako nalabas na ulit dahil sa siyempre pag gasolina. Kaya hintay na lang kita sa bahay o sa ready para pagdating ka, paghatid mo na si Mawena, nasama na lang ako sa iyo para kita ano lang. Tapos yun, nakita mo din na kung bago talaga o hindi. Di ba tindi? Parang mga ilang araw kang nakapag-isip-isip na ano no? Tapos ulit na naman ganun. Kaya gusto ko talaga labas ng sa bahay, Kuya Alvin. Hindi talaga kaya dahil no choice na talaga ako kasi paano kailangan mo na gas paglabas ka. Di ba? Budget sa pagano, kain, ganyan. O di wala ka na lahat. O di paano na, di ba? Kaya hindi na ako talaga gusto ko labas, hindi kaya. Yung talaga tawagan yung sa position na talagang gusto mong gagawin pero hindi kaya. Yan na yung ano ngayon. Pero yung pangako ko sa iyo, pakita ko sa iyo. Ano, syempre para bago na talaga. Hindi yung gaya lang basta sabi lang. Gaya din kaya sanabi din ako kay Ate Edna, sanabi ko din salamat ako sa kanya dahil sa mga preda malaki na bago. Yan kasi ano eh, na problema dating kung paano nalabas, sana kung kuha ng gas. Yun, hindi na ako natuloy na kasama kahit sino pinapuntahan ko. Kahit siyempre kung sabi ko ay napunta na ako sa Dait, kailangan naman ano na sama doon. Yun na yung problema ko talaga. Pero sana simula na yun na bago na yung account ko na sana agad nang pasok yung sahod ko para hindi na ako hindi na ako problemado. Para talagang maging ayos-ayos kasi stress ka din eh. Nakaka-stress kasi yung YouTube yung pinagkukunan mo tapos biglang mawawala yung sahod. Pero ngayon, kala ko nga eh nahimatay na ako noon eh. Pag nag-check ko yung na ATM, walang laman. Wala laman na off na, hindi na balik-balik. Sabi ko paano na? Punta ko na sa video bank, sabi nila ay kailangan mo na bagong ulit account. Siyempre sana kukuha ng pera para mabago nag-close yung mo. Tapos isa pa sobrang talaga kabahan ko, kakala ko yung sahod ko sa YouTube baka wala na din. Naman, kumbaga pag nalagyan natin bagong account, doon na yung papasok. Okay. Pero salamat talaga, Kuya Alvin. Welcome. At ayan meron na tayong mga pinilapan dyan. At yung galing kami sa labas kasi nagpa-print pa tayo layo-layo ng natin. Ayan, sige, pasok na tayo, Kuya Robin, para ma-open na yung bank account. Oo nga, pati ng oras na din para mamaya late tayo. Si Ma'am Way na mahintay, di ba? Tara. Robin, okay na. Hallelujah. Yan, bagong bank account, bagong buhay. Salamat talaga, Kuya Alvin, yung tutulong. Salamat talaga kasi
malaking bagay kasi pag hindi talaga ito nagawa, hindi ko alam kung kailan pa mga pera para bukupin ko. Kung hindi na-open, hindi wala na sahod. Wala na pera talaga. Ito lang talaga makakasahod ka na. Sahod na. I-connect na lang natin yan. Sige. Bukas na lang kasi oras na ma'am. Ka pa kay Ma'am Vera. Tapos balik pa ulit kayo. Baka gabihan na Diba? Salamat talaga, Kuya. Salamat din Kuya Robin. At sige. Hindi pa ako naubos. Yan po yung tanghalian namin, Kuya Robin. Kasi Indian si Kuya Robin Ganyan din yung kinain ko. Nag-diet lang kami at ang tagal ng mga hintayan Oo, kasi matagal yung na proseso. Tapos yun. Nakabahan din ako kung habi ko pag hindi Kuya ito Alvin pag-ayos, siyempre wala pa. Buti na-approve. Nga. Tapos yung isa pa kasi sasakyan, yan din nakukuha, di hatag naman. Di na yun, may asa pa naman. May pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa. Salamat sa pagtulong mo. Salamat Kuya Robin. God bless. At bagong bank account, bagong buhay. Bagong buhay. Sige, na din ako. Sige Kuya Robin. Napunta na ako Kuya. Palaging malalapitan nyo, walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin. Yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kalingap, good morning. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayaw mga Kalingap, good morning po. And today po mga kami siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya